Parang wala kang laman. Parang walang lamang gasto eh. Oh? Ikabit mo nga muna yung ano, yung tangke. Tapos kuha namin yung susi. Tingnan natin kung may umuugong dito. Kabit ko yung baterya tapos. Pag on pa lang maririnig naman yan. Walang laman eh. On. Patay. On uli. Wala eh. Tingnan mo nga yung mga fuse mo na dyan. Baka napisan to. Tanggalin na muna natin tangke para sigurado. Dapat kasi ito may prime up to eh. Okay. Okay. Tuloy mo pa ba yan? So yan, palit muna kami ng relay ng fuel pump nya. Paklasan muna namin dashboard. Tingin mo dyan oh, kung mayroon. Yan, naka-video na yun. Video to? Ayan nga. Okay. Meron. 2.83. Ah. 9. 9 volts. Ah. 9 volts. Ah. Meron. Meron. Malakas na. Ah. Meron. So ngayon nakakabit na lahat. Sinangin muna to. Napalitan ko ng tinisting naman ng anong okay naman. Palit na rin kami na relay dito. Ito yung relay niya. Yung relay niya parang nababasa ng tubig kasi oh. Nag-uumido. So ayan, napalitan ko siya ng iba roon. Try namin to kung ito'y aandar kasi nung finish na yung una to, walang fuel ano to eh. Delivery. Try namin ngayon. Hindi pa pala nakakabit baterya nito. Tika lang. Ayan, nakakabit na yung baterya. Testing muna kami. Jabar, halika nga. Na-fuel dyan. Sige. Oh. Ilayo mo lang kamay mo. Tingnan mo lang. Pag mayroon, sigaw ka ha. Try muna namin. Start ko na. Ayan na, umandam na siya. Okay, okay lang. Kanina ang haba na, kahapon haba na redondo nito. So patayin natin uli. Start. Yeah. Patay. Start. So ayan na. Nagkaroon na. Babalik-balik na lang muna namin to.
Tapos titingnan lang namin kung ano pang problema nito. Ginatak dito yan eh. Walang supply na fuel eh. Ito na po, mandar na po siya. Ito na po yung tipo na 1 RPM makina, mandar na, pinala rin po yung mandar. Magana pump. So, nagawa na lahat yan. Ayan, maandar na. Tingnan lang namin kung ano pa problema nito. Thank you. Bok. Yan, maandar na. Maandar na. So okay na siya. Yan yung mga pinagbabaklas yung dashboard na yan kasi hinanap pa yung sira na ito. So mamaya na lang titingnan kung mamamatay pa yun o hindi. Babalik-balik na lang muna namin yung dashboard.